20 anyos na buntis, patay matapos masunog sa isang inn sa San Carlos City, Pangasinan. Nakatutok si Kim Bandarlipe. Nasunog ang isang inn sa San Carlos City, Pangasinan. Sa kuha ng amateur video, makikita ang mabilis na pagkalat ng apoy sa gusali dahil gawa ito sa light materials. Tinatayang mahigit kumulang 10 milyong piso ang halaga ng natupok na ari-arian nitong inn. Gayunpaman, inaalam pa rin ng otoridad kung anong pinanggalingan ng sunog. Galing dito sa ground floor, dito sa harap ko right side. Doon kasi yung laundry, saka yung parang stock room na rin. Tumagal ng mahigit 1 oras ang sunog. Sa responde, nagpa-responde tayo sa Karatig Bayan, isa sa Ubistondo at saka Malasiki. Ito ay tumaas sa ikalawang alarma. Patay naman sa suffocation ang 20 anyos na si Zuela May Leyte, isang guest sa inn. Bigo siyang makalabas sa inn nang mangyari ang sunog. 3 buwang buntis ang biktima. Anong suot ni May kagabi? Sabi ko, naka-black siya ng pantalon tapos naka-stripe. Tapos nung pinasa nga, sabi ko, ay oo nga, ito na nga. Parang nag-collapse ako. Naaburi ng bahay na ito matapos masunog sa barangay Paked, Malibcong, Abra. Nakaligtaan daw na patayin ng kalan sa kusina. Walang naisalbang gamit dahil sa sunog. Ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.